Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po na naman po ng iba't ibang karunungan din po. Saan man kayo nasa sa apat na sulok ng mundo, ay palagi po kayong dinadalangin po na nasa mabuti po ang kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At sana po ay mag-follow lang po kayo sa aking ginawang YouTube channel na maliit na channel po ay paki-support po at paki-subscribe, pag-like and share. Tatanin ko po napakalaking utang na loob sa inyo na. At sana po ay okay, sana mag-kon po. Sensya po kayo kasi ay nagkukan po. Sana po ay magpursige po kayo matutong sa karunungan din po para may protection po kayo sa ili. Pwede na po kayo manggamot kung po may tiwala sa Diyos at pananampalataya sa Diyos. At tumutok naman po kayo dito para marami kayong malalaman po dito ng mga bagay-bagay po ng mga karunungan din po sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang sisir ko po sa inyo ngayon pong araw na to ay yung puder upang hindi madaya ang third eye po. Magdasal ng isang Ama namin at katapos po isunod po yung orasin po 3 beses po. Ibulong sa tubig, inumin at sa panghilamos po sa mata. Sana po ay tiwala lang po kayo dito at tatanayin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat sa pagtitiwala po ninyo. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Magdasal ng isang Ama namin na isunod po yung Abilos, Angelis, Bikama, Bikasa, Aminos, 3 beses po. Narito po ang orasin po. Maraming salamat po sa inyo lahat.